Ano sir? Breville, no? Yes, sir! Breville. Yan. Bali sir, nilagyan mo nito ng ano? Ay! Ano pala yan? Ganyan. Anong kape yan sir? Yung ganyan? Brazil. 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 Pero gawa yan dito. May pinaninom sa akin si Sir. Ganito sir. Ginaganyan siya. Parang siya, dinudurog. Durog, oo. Dinudurog siya. Ganda ng kapehan mo sir. Mamajiking kita. Galing ng kapehan mo sir, ganyan no? Ang tibay ng kapehan mo sir Ito talaga sir, pag ano sir? Ano naman yan sir? Basta. Cream. Cream. Gagawa tayo ng ano? Maganda yung kapehan mo sir Gagawa tayo ng Irish coffee. Pwede bang iwi sa bahay ito yung kapehan mo sir? Pwede. Pwede, puro pwede sir Hindi, syempre. Yung pagkain mo. Ganyan. Ano siya, yung parang ano siya, didikit siya. Bakit sir, ganyan sir? Bakit ganyan ang ano mo, di tasa? Dito asa, kasi Irish coffee yung gagawin natin. Ay, Irish coffee. Coffee bar ni Sir. Wala bang ano sir, wala bang... Ano sir? Guinness coffee? Irish coffee talaga? Irish coffee. Ba't tinatawag lang na sir, Irish coffee yan? Kasi may Ano yung lagay sa tabliya? dark chocolate. May dark chocolate pa. Patay ito siya. Ano yun? May alak pa? Siyempre, Irish coffee nga. Ang tibay sir! Walang panama yan sir. Walang panama ang mga brand ng ano yan. Ano sir, cream yan? Cream, oh. Tibay ng kape mo sir. Lagi ka ba nagkape ng ganito sir? Lagi ka nagkape ng ganito? Hindi ako nag-espresso ako nagkakape, pero dahil special ka, pero Grabe sir, special daw, tibay. Hindi mo ito ginagamit sir? Minsan mo lang ito ginagamit? hindi, araw-araw ko ginagamit yan. Bawing-bawi na yan. Wrong 5 years na yan. Mga magkano ba yung kita sir? Dati bili ko 20 plus. 20 plus. Ay, nagmahal na. Tingnan mo yan. Baka malasing tayo yan sir. Hindi. Grabe, tibay na sir Yan. Sir. Size lang. Ay, ano sir, yung... Ano yun sir, yung dark chocolate sir, no? May mainit. Oh, mainit. Tibay na ito talaga sir, no? Tibay. Ito, kapihan ni Sir Joseph. Nalagyan na sir ng... Parang ano sir Parang barista. Siyempre. Okay, game! Tsa! Ayun, Ito na yun sir? Oo. Tsa! Pabi ang tibay. Dito ako sa labi sir, pag-inom sir. Ano, pwede? Ba natin yung kape ni Sir Joseph. Yung kape ni Sir Joseph, tignan natin. Kat pala kay Sir Joseph, no? Ginawa natin ng ganitong klaseng kape, no? Kaya nakatatim ng ganito. Okay. Ganito, tanggal yung antok mo dito. Tanggal yung antok mo dito, tanggal. Yan, ito yung kape ni Sir Joseph, no? Ayan, naubos ko na. Parang pareho lang, yun. pero okay dito. Ito. Sarap. Huwag na to. Yan yung ang sa likod, Okay, itong mas cortina. maganda dito, sir. Kami yung nag-install niyan kay Sir Joseph. Tapos ito yung upuan din. Ayan. Kami din ang gumawa niyan. Ayan. Pati yung cortina sa likod. Ayan. Kami niyan. Salamat sa panonood. God bless you. More power. Give this. Salamat sa butik kalagayan. Bye-bye mga Indians.